Magandang gabi, Pangasinan. Ipinagbamalaking inihahandog ng Pangasinan Police Provincial Office ang Pangasinan Police Patrol, kung saan dito nyo lang mapapanood ang mga kaganapan at aktibidad ng kapulisan sa probinsya ng Pangasinan. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, timbog sa operasyon ang mag-asawa sa bayan ng San Fabian dahil sa violation of Article 319 ng Revised Penal Code. Isang ginang naman sa bayan ng Lingayen ang arestado at nasa top 9 most wanted person sa probinsya. Kasalukuyang barangay Kagawad sa ibang bayan nadakip sa San Quintin, Pangasinan at nahaharap sa kasong violation of SSS law. At bata sa bayan ng Lawak di umano'y binubugbog ng kanyang sariling amain. Mula sa Pangasinan Police Provincial Office, ito ang Pangasinan Police Patrol. Para sa ating unang balita, nagresulta sa pagkakaaresto ng top most wanted person sa probinsya ang pinagsanib pwersang operasyon ng Lingayen PNP, CIDG at iba pang mga support unit. Ang balitang yan silipin sa report ni Police Corporal Joanna May Salinas. Top 9 most wanted sa probinsya, arestado. Huli sa pinagsanib na puwersa ng kapulisan ng Lingayen sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Jose Alabay II, Acting Chief of Police, CIDG SAT 1 Alaminos City, Pangasinan PIDMU at ng San Jose Police Station, probinsya ng Tarlac, ang top 9 most wanted person sa ating probinsya. Ang naarestong suspect ay isang babae, 46 na taong gulang, may asawa, residente ng barangay Bulag ng ating bayan, at nakatira sa bayan ng San Jose, probinsya ng Tarlac. Ang suspect ay nahaharap sa kasong pagpatay at pansamantalang nakalagak sa ating himpilan na walang inirekomendang piyansa. Ito po si Police Corporal Joanna May Salinas, ang News Patrolman ng Lingayen Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Umabot naman sa 7 katao ang naaresto ng Dasul PNP sa isinagawang sunod-sunod na operasyon kontra kriminalidad. Tunghayan sa ulat ni Patrolman Ralph Brian Laguardia. 7 wanted na katao ang nadakip ng mga operatiba ng Dasul sa magkakasunod na operasyon na kanilang isinagawa na pinamunuan ni Police Lieutenant Simeon de la Cruz Jr., Deputy Chief of Police, sa pangangasiwa ni Police Captain Ramil A. Llarenas, Officer in Charge, kasama ang Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan Police Provincial Office, 105th Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion 1 at ng Maritime Police na nakabase sa Makalang, ay nadakip nila ang 5 kalalakihan sa Barangay Tambobo sa bisa ng warrant of arrest na may criminal case number 4524-D para sa paglabag ng Presidential Decree 1602 o Anti-Gambling Law at may kalakip na bail bond na 36,000 piso ang bawat isa. Ang isa naman ay isang residente ng Barangay Uli na may warrant of arrest para sa paglabag ng Article 358 ng Revised Penal Code o slander na may criminal case number 4523-D at kalakip na bail bond na 18,000 piso. Ang isa naman ay residente ng Barangay Osmeña na hinuli sa bisa ng warrant of arrest na may criminal case number 10994 para sa kasong falsification by private individual by the use of falsified documents na inisyu mula sa Municipal Trial Court in Cities ng Alaminos, Pangasinan at may kalakip na bail bond na 36,000. Dinala sa impilang ito ang mga naarestong wanted person upang makuhanan ng detalye. Samantala, agad namang nakalaya ng pansamantala ang 6 sa mga nahuling wanted person matapos makapagbayad ng kanilang bail bond sa korte.
Muli, ako po si Patrolman Ralph Brian Laguardia, ang News Patroller ng Dasul Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Walang makakatakas sa batas. Sa bayan ng Infanta, isang lalaki at nahaharap sa kasong iligal na sugal na timbog ng otoridad. Balitang hatid sa atin ni Patrolman Anthony Bores. Lalaki arestado sa kasong iligal na sugal. Sa ganap na alas 10:30 ng umaga, Marso 23, taong kasalukuyan, sa Barangay Makatiw, Alaminos City, Pangasinan, ay nagsagawa ng operasyon ang istasyong ito sa pamumuno ni Police Captain Marlo P. Gamboa, COP, kasama ang pwersa ng PIU, Maritime Police Dasul, 1st PMFC at 105th RMFB1. Ay arestado ang isang lalaki, 32 anyos, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Ito ay sa bisa ng warrant of arrest sa kasong PD 1602 o ang Anti-Illegal Gambling Law na may rekomendang piyansa na nagkakahalaga ng 36,000 pesos. Ang nasabing suspect ay kasalukuyang nakapit sa ating istasyon. Patrolman Anthony Morris, ang News Patroller ng Infanta Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Sa kulungan ng bagsak ng isang 23 anyos na lalaki mula sa bayan ng Mapandan matapos mahuli sa akto ng pagbibenta ng iligal na droga sa pulis na nagpanggap na buyer. Sundan sa report ni Police Corporal Mildred Unciano. Isang lalaking edad 23 anyos, walang asawa, walang trabaho at residente ng Barangay Acerda, Mapandan, Pangasinan ang matagumpay na nadakip ng kapulisan na Mapandan sa pangunguna ng aming hepe na si Police Captain Jade Harry P. Garcia, katuwang ang Provincial Intelligence Unit Pangasinan Police Provincial Office at sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Drug Enforcement Agency, Region 1, San Fernando City, La Union. Matapos ito magbenta ng isang maliit na heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu sa ating kasamahang pulis na nagpanggap na pusher buyer, kapalit ang isang piraso ng 500 piso. At nang kapkapan ay nakuha sa kanyang pag-aari, kontrol at kustodiya ang isa pang maliit na heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at ang 500 piso na ginamit bilang buy-bus money. Kinumpis ka rin sa kanya ang isang iPhone 6 cellphone at isang black Honda TMX 125 motorized tricycle na ginamit niya sa kanyang transaksyon. Matapos basahan ng kanyang mga karapatan, ay dinala ang sospek at ang mga nakumpiskang ebidensya sa himpilang ito para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kasong kakaharapin ng sospek at siya ngayon ay pansamantalang nakapit sa custodial facility ng istasyong ito. Corporal Mildred Gutlay Unciano, News Patroller ng Mapandan Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Napasakamay na ng binalonan PNP ang isang lalaking matagal nang nagtatago sa batas at nahaharap sa kasong pagnanakaw. Kasunod nito, Pulis Makakalikasan, pinatunayan mula sa pagpapatrolya ni NUP Crisilda de la Cruz. Ang kapulisan ng Binalonan, Pangasinan sa pamumuno ni Police Major Virgelio D. Cruz, opisyal na namamahala sa bayang ito, ay nagsagawa ng pag-aresto sa isang lalaking matagal nang pinaghahanap ng batas dahil sa kasong pagnanakaw. Bandang alas 9:45 ng umaga, ika-23 ng Marso taong kasalukuyan, sa Barangay Poblasyon, Binalonan, Pangasinan, na aresto ang isang lalaking matagal nang pinaghahanap ng batas sa bisa ng mandato de aresto na inilabas ng Municipal Circuit Trial Court, Binalonan, Lawak, Binalonan, Pangasinan, na may kaukulang piyansa na 10,000 piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Sa kabilang banda, nag-bolt in ang kapulisan ng Binalonan kasama ang mga opisyalis ng barangay, opisyal at membro ng Sangguniang Kabataan at barangay health workers ng Barangay Mangkasuy sa bayang ito sa pagtatanim ng mga punlang nara.
bandang alas 8:30 ng umaga noong ika-23 ng Marso taong kasalukuyan sa Sitio Mangusmana, Barangay Mangkasuy. Nilalayon ng aktibidad ng pagtanim ng mga puno na itaas ang kamalayan sa lipunan, ang kahalagahan ng pagtatanim at pagpapahalaga ng mga punong kahoy, ipahayag ang pag-aalaga sa kapaligiran at mabawasan ang hindi kanais-nais na epekto ng pagbabago ng klima. Ito po si NUP Griselda V. de la Cruz ng Binalonan Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Sa bayan naman ng San Fabian, mag-asawa at isang construction worker ang magkasunod na nahuli sa bisa ng warrant of arrest mula sa pagpapatrolya ni Police Master Sergeant Irene Robosa. Nagsanib na puwersa ng San Fabian Police Station at ang Maritime Police sa pamumuno ni Police Major Hermelita Gitering, Officer in Charge, nahuli ang mag-asawang Hernie Marinas Yankee Urbano, 36 taong gulang, walang trabaho, at Maricel Marinas Yankee Imbat, 35 taong gulang na nakatira sa Barangay Anunang, San Fabian, Pangasinan, sa nilabas na warrant of arrest sa di pag-apila sa kasong violation of Article 319, Paragraph 1 of the Revised Penal Code with Criminal Case Number 6124, December 1, 2016, na inisyu ni Presiding Judge 1st Judicial Region 4th Municipal Trial Court San Fabian, San Jacinto, Pangasinan, na may rekomendang piyansa na 2,000 piso. Ang mga naturang suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng presento ng San Fabian para sa kaukulang disposisyon. Samantala, isang lalaki na nagngangalang Jeremias Panilo, Yankee Kabaat, aka Jerry, 55 taong gulang, hiwalay, construction worker at residente ng Barangay Mabilao, San Fabian, Pangasinan, sa pamumuno ni Police Major Hermelita Gitering, Officer in Charge. Ang suspect ay nahuli sa kasong sexual abuse na nilabas ng Presiding Judge, Regional Trial Court, 1st Judicial Region, Branch 43, Dagupan City, na may piyansang 24 na piso at kasalukuyang nakapiit sa custodial facility ng himpilan ng Polisiya ng San Fabian. Ito po si Police Master Sergeant Irene Robosa, News Patroller ng San Fabian Police Station at nag-uulat sa Pangasinan Police Patrol. Top 4 most wanted person naman sa bayan ng Lawak, arestado. Kasunod nito, isang bata ang di umano'y binubugbog ng kanyang sariling amain. Ang buong detalye ay atin sa atin ni Police Master Sergeant Abigail Sumikyab. Top 4 most wanted person, arestado. Isang babae na may kasong syndicated estafa ang huli sa bisa ng warrant of arrest at ng pinagsamang puwersa ng Lawak Police Station at Alaminos PNP. Ang nasabing wanted person ay kasalukuyang nakapiit sa himpilang ito ay walang kaukulang piyansa. At isa pang wanted person na may kasong slight physical injury ang nahuli ng himpilang ito at sa kasalukuyan ay pansamantalang nakakalaya matapos magbayad ng kaukulang piyansa. At sa iba pang mga balita, isang tawag ang natanggap ng himpilang ito mula sa inang OFW na humihingi ng tulong laban sa kanyang ama sa ginawang pambubugbog sa kanyang anak. Agad na nagsagawa ng rescue operation ang himpilang ito kasama ng barangay officials ng barangay poblasyon. Sa kasalukuyan ay nahuli ang nasabing salarin at nasampahan ng kasong child abuse na may kaukulang piyansang 80,000 pesos. Pansamantalang nakapiit ngayon ang nasabing salarin habang inaantay ang kanyang pampiyansa. Ito po si Police Master Sergeant Abigail Del Mundo Sumikyab, Police Patroller ng Lawak Police Station para sa Pangasinan Police Patrol. Nadakip ng kapulisan ang 2 wanted person sa bayan ng San Quintin, kung saan ang isa sa mga sospek ay nanunungkulan bilang barangay kagawad. Yan at iba pang mga balita tunghayan sa ulat ni Police Corporal Grace Gapaset. Sa pangunguna ng mga tauhan ng himpilang ito, sa pamumuno ni Police Captain Ramsey B. Ganaban, Officer in Charge, katuwang ang Pangasinan Intelligence Unit at RMFB 1104 Company,
Kamakailan lamang, inaresto sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ng RTC Branch 52 Tayug, Pangasinan ang isang lalaki, 26 na taong gulang, walang asawa at residente ng Barangay Amistad, Tayug, Pangasinan sa paglabag ng Article 2, Section 11 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na walang nakalaang piyensa. Kasunod nito ang pagkakaaresto ng isa pang lalaki, 56 na taong gulang, may asawa at incumbent Barangay Kagawad at residente ng Barangay San Vicente, Asingan, Pangasinan, sa bisa pa rin ng warrant of arrest na inisyo ng RTC Branch 45 Ordaneta City, Pangasinan para sa paglabag ng Social Security Law sa ilalim ng Criminal Case Number U-26738-39. Ang dalawang naarestong suspek ay kasalukuyang nasa kustudiya ng himpilang ito para sa kaukulang disposisyon. Samantala, patuloy pa rin ang pagsasagawa ng tree planting activity ng himpilang ito kung saan umabot sa 100 mga halaman at fruit-bearing trees ang itinanim sa Baligayan Elementary School, Barangay Baligayan sa bayang ito, katuwang mga faculty members, Barangayan SK officials, mga membro mula sa BHW at Civilian Volunteer Officer. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan pa rin ng aming officer in charge, Police Captain Ramsey B. Ganaban. Mula pa rin sa bayan ng San Quintin, Pangasinan, ito po si Police Corporal Gapasan, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Sa patuloy na pagpapatupad ng kanilang tungkulin upang mapanatiling maayos at mapayapa ang ating komunidad, ang kapulisan ng Santa Maria ay nakaaresto ng 4 na wanted person sa kanilang bayan mula sa pagpapatrolya ni NUP Gail Rose Angeles. 4 na wanted persons arestado sa patuloy na pagpapanatili ng kapulisan sa kaligtasan at katahimikan ng komunidad. 4 na wanted persons ang arestado sa magkakahiwalay na operasyon. Matapos magtago ng matagal na panahon, arestado ang 50 anyos na lalaki, magsasaka, at residente ng Barangay Santa Rosa, Santa Maria, Pangasinan, sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong direct assault upon person and authority na may rekomendadong piyansa na nagkakahalaga ng 6,000 piso. Ang naturang akusado ay kasalukuyang nakapiit sa himpilan ng pulisya sa bayang ito. Sumunod na hinuli sa bisa ng warrant of arrest ang 55 anyos na ginang, dating naninirahan sa Barangay Poblacion West, Santa Maria, Pangasinan, at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Bulala, Cuyapon, Nueva Ecija, para sa kasong paglabag sa Batas Pambansa bilang 22 o an act penalizing and making or drawing the issuance of a check without sufficient funds or credit and for other purposes. Pansamantalang nakalaya ang naturang akusado matapos makapaghain ng kaukulang piyansa na nagkakahalaga ng 10,000 piso. Samantala, isang wanted person ang sinilbihan ng kanyang warrant para sa kaso nitong serious physical injuries. Ang naturang akusado na isang 45 anyos na lalaki at residente ng Barangay San Vicente, Santa Maria, Pangasinan, ay kasalukuyang nakapiit sa himpilan ng San Nicolas Police Station, San Nicolas, Pangasinan. Sa kabilang banda, sa pinagsanib na persa ng kapulisan ng Santa Maria at Fairview PS5 ng Quezon City Police District, ay isinilbi ang alias warrant of arrest para sa kasong reckless imprudence resulting in serious physical injuries laban sa isang lalaki, 30 anyos, residente ng Barangay San Mariano sa bayang ito, at naninirahan sa Barangay Pansol, Quezon City. Ang naturang sospek ay kasalukuyang nakakulong sa Anonas PS, Quezon City, simula pa December 17, 2020 para sa paglabag nito sa City Ordinance 2936, not wearing a face mask at paglabag sa Section 11, Article 2 ng RA 9165 o ang illegal possession of dangerous drugs. Sa kabilang dako, 2 lalaki ang inaresto sa magkakahiwalay na insidente ng panggugulo. Arestadong 55 anyos na lalaki na residente ng Barangay Poblacion East dahil sa panggugulo nito sa Barangay Poblacion West sa bayang ito. Nagtamo naman ng slight injuries ang 2 katao na nagtangkang umawat sa sospek na lango sa alak bago siya nadakip ng mga rumispondeng kapulisan.
Kasong alarms and scandals as slight physical injury ang isinempa ng kapulisan laban sa naturang lalaki. Sa barangay San Vicente naman, isang 47 anyos na lalaki, magsasaka at residente ng nasabing lugar ang inaresto ng mga responding kapulisan dahil rin sa panggugulo. Ang naturang lalaki na lango sa alak at armado ng patalim o panabas ay sumugod at pinagbantaan ang isang ginang at ang pamilya nito na sila ay kanyang papatayin. Sinampahan ng kasong alarms and scandals, batas pambansa bilang 6 o illegal possession of bladed, pointed or blunt weapons at threat ang inarestong sospek. Mula dito sa bayan ng Santa Maria, NUP Gail Los Angeles, ang inyong news patroller nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. At yan ang kabuuan ng aming pagbabalita mula sa Pangasinan Police Provincial Office sa pangunguna ng aming Provincial Director, Police Colonel Ronald Valdez Gayo. Ako po si Police Corporal CJ Santos, nagpapatrolya, nagbabalita. Dito lang sa programang Pangasinan Police Patrol, maasahan mapagkakatiwalaan kasangga nyo laban sa krimen, droga at terorismo. Maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.